Another repotting na naman po tayo ng mga mayanas. Ayan na po sila. So ayan po, another repotting na naman po tayo ng mga mayanas. Ito po yung mga nabili kong cutting sa aking pinsan, guys. Dito ko muna sila ilalagay sa mga plastic na pinanggalingan din ng mga mayana ko na nairipat ko sa mga napaso. Kasi pauugatin ko pa lang sila, guys, bago ko sila iripat sa sa mga paso. Pero ang totoo, guys, wala pa akong paso. Yun ang totoo. Pero totoo naman, dito ko muna sila ilalagay kasi papaugatin ko muna sila. Ito, meron na rin akong lupa dito, garden soil, at haluan ko ng rice hull. Itong lupa ko nakuha ko dun sa sa pinagsunugan namin doon. Kasi karamihan ng matatabang lupa sa mga pinagsunugan din, guys. Kaya yun, ito yung kinuha ko. So start na po tayo. Ay, siya nga po pala, yung mga ID nila sa screen ko na lang po sila ilalagay. Nakakalito po kasi ang mga mayana ngayon, yung mga name nila halos magkakapareha sa sobrang dami ng varieties ng mayana, guys. Malilito ka rin na sa mga nila, sa mga ID nila. Halos may magkakapareha talaga ang dahon. Kaya ilalagay ko na lang po sa screen yung mga ID nila, guys. So ayan po, start na po tayo.
Ayan na po sila. Nailagay ko na po silang lahat sa sa plastic. Black na plastic. Yan lang po silang lahat, guys. Sa susunod, dadagdagan ko pa sila. Yan lang kasing kinaya ng budget ko, guys. Saka mas pinili kong cuttings ang bilhin kasi mapapa mo naman yun, papalaki mo naman yun. Pag medyo lash na sila, i-update ko sila, guys, sa inyo. Ang ganda nila, oh. Diyan naman lahat nag-umpisa sa mga cutting hanggang sa lumaki. Hindi natin kayang bilhin yung mga na, guys, yung malalaki na, yung mga sobrang lush na. Kayang-kaya naman natin to, aalagaan lang. Dito ko muna sila ilalagay sa may lilim, guys, kasi nga kakaano ko lang sa kanila, kakatanim. Pag naarawan sila, baka pag naarawan sila is mga luntoy sila. Yan, ipapaugatin ko sila dyan. So ayan po, hanggang dito na lang po. Bye bye.